Kawas gini akong ilong. Dapat anak na si Wolverine. Di makita ang ilong. Di makita akong mata. Anak, dako kay akong ilong. Dapat ako ba niyo akong ilong, no? Anak. Sukot akong ilong. So this is the next video, and yeah, as you can see, I'm still wearing my Wolverine mask. Kuha na siya sa likod. Pero yeah, other than that, yeah, this is the continuation of that video. Hope you enjoy. I did this in one day from the other one. So yeah, if you want to check out also what happened earlier before this, just check out my playlist or check out my channel. It's just there. It's just vlog. So yeah, again, wearing this Wolverine. Wala lang. Enjoy, guys. So, inanin ni siya. Muna siyang sitwasyon karon. I'll try to move this out. Tanggalan sa kuning mga butang ulit sa likod. Grabe kagubot. But then again, dapat buwagin dito kagubot before niya na ito ma-sort out. Because the thing is, walang kina siya. So, medyo tugnaw karon. Nag-shorts lang ko. Lain ako natin magtigo kay anagin ba. So tanggalan ring mga gamit, and let's see how we go. Okay, so the tag stuff to get rid, and I haven't done it yet, so I need to do it. But let's start with organizing our lives. Organizing this. Medyo boring ni. Tinapulan sa nag-edit nga video, so whatever. Enjoy, guys. Okay, first of all, check na to kung man na ba itong upload. Kung man na, we will disconnect everything here. Disconnect, pound, whatever. Off. So, atong i-shut out ang computer because we're gonna reinvent whatever is here. Ang tagtapaong na. So, ato ni siyang i-move pasulod nga rin. But this is just too heavy. And kung imong alsahon nga rin sad, matanggal ni. So, what you need to do is we're gonna put wheels to the floor. And then we're gonna push it to the side. Yeah. Kaya mo man nag-shut down eh. Niya kaning mga butang these things that I try to do. Muna siya makadugay sa akong mga other stuffs kaya I can't do all my other stuffs kung kani siya. Imagine na kani, tanawa. Di mo ma-stress na. Ako na-stress ko every day. But ako ram sa lisan. I need to get rid of a lot of things. Magmarikondo ta. Anyway. Kaya ang paong eh. Okay, finally napaong na. So we're gonna start with turn off the powers here, power supplies. Tanggalon taning mga gipang pilit. Tanggalon taning mga tape. Okay. So, muna na siya. Nagka-move lang ko sa mga stuff out of here. Tangan tadi mga power supply. Okay, and then we're gonna move the big one. First thing to note, atong isimpig na rin una sa side. I'm gonna need the wheels. The wheels go down. Okay.
So we're gonna need this one here. And maligid. Patong sa tiil. Sa ubos. Uy, liyok. Uy. So, bugat na siya daan. Wala pa kuhaan kay mga na may kahoy. We're gonna get the other wheel. Naritsi na. Ligid itong isa. That's dangerous. Shouldn't do that. There you go. So, nasas do kaligid. That was so dangerous. May gali. Hinanog sini. So, ito nang slowly move to the side. Slowly. Uy, hala. This is not good. Because inline man siya, dapat ubsan to ni. So let's do it. Let's remove this. Yeah, we have to remove it. We will remove it. So kanya ito ng gilid niya para mulit niya natin. But at this point, inline kasi siya sa power supply. Wait. Di na siya dapat line sa power supply. Nalasak ka lang. Ito na talangan. Sakto. Na-inline siya sa power supply. Kitanta mo. So, na-realize na ako nga, inline kasi diha. So, later on, na-realize na ako nga, nakapatong pa man na siya dahi. So, ignaog na niya, line na siya ni, di na siya maigo. Hopefully. For now, ato sa nang tango ng plug. And, let's go. Ito pa nga naskilit. Sige. Tape ang tinato. Tape. Tape. Pan. Tape pan yake. Yeah. Wala akong itang-tang na pang akong computer. Shakoy. Anyway. So, ito na yung gamay. Ana. Okay. First. Tang-tang ito nga rin. Sikwati. Sunod dito na sad. Bugat siya rin. Kaya naipit ng tang side. Na. Yan na yung talikwa. Ito, kain ako. Kuha. Iti. So, karon wala naman siya makapatong. Wala na, di na maigo.
Hapit sa kumaratol ganina. Pero sakto na. Let's go. Padayon. So, suksok. Ito. Just enough. Sukbo ito. Prior to assembly, prior to purchasing stuffs. Okay. Napsay times nga din ako sukod. Ba't ka ni? Sukod ganyan ako. Para suwaki. Oh, awa ninyo. Indot kayo. Check that out. So, diha. Sakto na kayo sa corner. Oh, yeah. Now it's time to move things there. Let's go. Aksyon karatol ganina. Tuong sipyat. May salig sa kaugalingon. Salig sa kaugalingon. Uy. And then it's time to ganahan kung ubus pa gamay. Okay. Karon gonna set up our NAS drive. Tibog ko. Ito na lang idol nga rin, oh. Ito na lang idol nga rin. Para may mga kabli good. Diri. Uy. Diri ang NAS. So, balay speakers play. Expansion. Sulod. Piti. Okay. So, saan yung itaod? That's good. So, secured. Kabli na lang. Have to put the kabli first before. So, okay. And then sa kayalo ka mo buo. Diba? And then okay. Saan tong kabli? Nasaan ni siya bay? Kadiho. Kita mo ni. Mura siya clear nga tape. Asa to? Mura siya clear nga tape nga baga ba? Yeah. Kadinot ani niya is nara kay cover. Mura siya gel. Pero pilit kay siya. Pilit sa bungbong, pilit sa kuan. Hindi check ng strong pero for mong ban gamit kanang mga stuffs like this. Pilit siya. Ito na yung butang sa kuan. Ito yung butang sa plug. Okay. Wala. Saan ka na ba position? Wala.
Tapos mo na to. Pati na ito ni. Pati ni. Biin na. Nagangyapon kayo mga bulabog pero okay na mabaw. Okay na camera gears. Okay, more time.